Benguet Sports Complex North 1 Division. Hello po, Benguet! Malamig po ba dyan? Hindi ko malamig sa Benguet eh. Ayan, nakita-kita naman natin. Maganda rin ang panahon na ilang kayang degrees ngayon doon? Kaya temperatura. Ayan po nga, sayang-saya po yung ating mga kapatid sa Benguet. Hello po mga kapatid! Oh, pwede na mag-parade, pwede na Sige po, maglakad. lakad na po kayo! Ayan po yung ating mga kapatid sa Benguet kung saan ay nandyan po sila sa bahagi ng Benguet Sports Complex. Ano kaya ang mga inihanda nilang pagkain na libre siyempre sa ating mga kapatid? Ano bang gusto mo sa bahagi ng Benguet? Parang gusto mo bilhin din yata. Opo, ang sasarap ng mga fresh food! Happy Fiesta ng Diyos, mga kapatid! Metro Division! Mga kapatid, ang ganda ng lugar nila, no? Parang hindi sa Pilipinas, eh, no? Ang lawak, ang aliwalas! Yes. Kaway-kaway. Ating mga majorette ang tawag dyan, eh. Nandiyan po ang ating mga chatro at yung ating pong mga choir. Hello po sa inyo mga kapatid. Ayan o, ang haba ng pila nila, Fredmon. Talaga nga namang simula doon sa dulo ay pumila sila at sumasayaw. Talaga nga namang ang gagaling din ng ating mga kasama. Oh. At may mga tema din yung kanilang, na meron yata mga nakasuot ng kanilang... Ito naman yung music ministry! Happy Brethren Day! Happy Fiesta ng Diyos! Sa music ministry, kaway-kaway po. Ayan, hello po sa inyo mga kapatid. Kaway-kaway mga kapatid! At meron pa silang pamaypay at talagang sabay-sabay nilang mga pamaypay. Gusto ko talaga malaman ilan ang temperature ngayon sa Benguet. Ito naman yung MCGI Guest Coordinator Metro Division! Sa area naman ng Benguet. Ito naman yung malapit ang pinanghalian! Yung nagsulat natin ay yung mga kapatid po natin. Happy Brethren Day! University at Tiague Campus. Hello po mga kapatid. Oh, ang ganda-ganda ng kanilang mga At sa PSBB! Salamat sa Diyos! Mga Tagalogos Norte! kasuotan talaga nga ng mga akma doon sa Ito kanilang naman yung Tagalogos Sur Abra! Ayun. Happy Brethren Day! Kaway-kaway dyan mga Sa kapatid! Isabela naman. Alam mo kasi yung Benguet sa Salamat sa Diyos! nagkakalayo yung lugar na yan. Kaya yung culture, pati yung ibang mga... Ito naman po ang Longmen District! Happy Brethren Day! Kaway-kaway mga kapatid! At sa PSBB! Yung tsaka Benguet, mataas na. Happy Fiesta ng Diyos mga kapatid! Nasa baba naman siya. Ayan po yung ating mga kapatid sa Benguet, sa Isabela. Ang ganda-ganda po, no? Yung concept po nila dyan ay parang nandito lang din po sila sa MCGI Chapel. Talagang pinaghandaan din po ng ating mga kapatid sa iba't ibang lugar. Ito naman po yung Benguet Mountain Province! Happy Brethren Day! Happy Fiesta ng Diyos mga kapatid! Mula po sa ating mga kapatid sa Isabela. Salamat sa Diyos! Ngayon, no? Kaway-kaway! Ay malapit po sa lugar na yan ng Isabela State University. Pwede po kayo pumunta at makipiesta po sa amin. At sunod naman natin, Luzon pa rin ito. Diyan po sa may Palawan. Ito naman po ang Pangasinan District! Happy Brethren Day! Happy Fiesta ng Diyos mga kapatid! Advance Happy SPBB! Hello po sa mga tiga Palawan. Ayan yung ating mga kasama. Salamat sa Diyos mga kaway ang ating dad! Ligaw na ating mga kasama. Hello po sa inyo dyan. Nakarating ka na ba ng Palawan? Hindi pa po, Brad Moon. Kayo po ba? Nakarating na po ba kayo? ng Oo, Palawan? natira ako dyan ng mga 3 buwan sa Palawan. Napakaganda ng Palawan, malinis, masarap yung pagkain. Kaya nga, ayan sila Brad Edwin Magdaroog, si Brad Marvin. ang Hello ating po, pong Brad mga Edwin. Hello po, Brad Marvin. Magandang araw po sa inyong lahat. At yung mga servants po natin na nandyan din, kamusta po kayo? Salamat sa Diyos at hindi umuulan. Kasi kanina dito po sa Apalit, maulan po kanina Yes po, umaga. pati rin po sa Bulacan, maulan din po. At salamat po sa Diyos dahil napakaganda po ng araw na ito. Ayan, pareho pa yata kami ng suot ng mga kwento. Ayan po yung ating mga choir, si Mayan yun.